Teka, bigyan niyo ako ng chance para uminom ha. Amen. Hala, ang dami natin. Tingin ko, Pastor, parang ito na yung senyales na lilipat na tayo ng simbahan. O hindi sa ibang simbahan na, bagong simbahan. Amen? Ah, ayan. Ay, nasaan yung ano ko? Ayan. Ating pag-uusapan po ngayon sa ating sa ating book sa Matthew, sa New Testament. Matthew chapter 9, verses 35 to 38. Ayan. Kung may mga Biblia kayo, sabayan nyo akong basahin to. Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom and healing every disease and sickness. Ayan. Lipat. Sorry. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless, like a sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field." Blessed is the reading of his word. Sound? Yan. Ang ating passage sa gabing ito ay pinamagatan nating Love Limitless. Ngayong February nga, no, uso na naman daw yung sinasabi nating araw ng mga, ano yun? May nagsabi araw ng mga utak. Araw daw ng mga puso. Tama ba ako? Kung saan, yun nga, pinag-uusapan na naman, lalo na yung lalo na sa ating mga single, di ba? Uso naman daw yung yung mga date-date na ganyan, dito, doon. Alam nyo guys, hindi lang sa Valentine's or sa mga kung anong mga meron nating narinig ngayon, ano? Ang pag-uusapan po natin, iba pong love is, baka tayo sound nawawala. Baka magalit kayo sa akin na, kuya, ang bitter mo naman. Totoo, kapatid, na mahirap sound. Totoo nga, kapatid, na mahirap magmahal kung ang pagmamahal natin ay limitado lang. Limitado lang, mo lang kung sino yung gusto mong i-love. Kung sinong mas malapit sa puso mo, yun yung pipiliin mo lang. Limitado nga, di ba? Minsan nga, nagmamahal tayo. Kung alam natin, mamahalin din tayo ng mga taong alam natin, kilala natin. Kasi nga, lovable din sila. So, di ba, napakadali. Gusto natin agad yung may good response, yung may bumabalik. Di ba? Yung para bang may boundary o teritoryo lang tayo. No? Tapos, tayo pa nga mismo minsan naglalagay ng mga walls para sa mga tao na yun sanang i-reach out natin. Pero ang tanong, kapatid, sa tingin mo ba, na-fulfill ba ang purpose ni Lord sa buhay mo kung ganito kakitid ang pagmamahal meron ka? Na-fulfill nga po ba ang purpose ni Lord kung ganito kakitid ang ating pagmahal sa ating sound?
Sound. So, at eto pa, totoong mahirap magmahal, lalo na kung yung mga taong ito yun yung mga taong kinaiinisan natin. Sinong walang kinaiinisan dito? Wow, sana all. Ang ganda naman pakinggan nun. Amin daw. Shoutout dun sa likod na nag-amen. Pero kapatid, di ba? Yung tipong nakikita mo pa lang siya, umusok na yung tenga mo. Yung parang may tunog pa nga eh. Kasi umusok yung tenga mo, parang na-high blood ka pag nakikita mo siya. Nag-iba yung temperatura ng ng BP, ito. Lumalakas yung pressure ng dugo, tumataas. Pag nakikita mo yung taong to, lalo na pag naasar ka, itong taong to, naasar talaga pag nakikita ko eh. Di ba? Sino pa nakaranas niyan? Parang wala. Alam, mabait nyo naman. Sana ganun din ako. Marahil, ganyan po ang ating mga status, di ba? O talagang mga naranasan natin. Natural lang naman talaga na mainis tayo sa isang tao. Kasi nga mga tao lang naman tayo. Sino dito yung mas naiinis kapag alam niya yung crush niya? Nalaman niyang hindi siya crush. Ang ingay nila oh. Paano yung crush mo? Nalaman mo hindi ka crush. Di ba mas nakakainis yun? Hala. Totoo ba guys? Punta tayo sa mag-asawa naman na level. Ganito. Hindi ako nakarelate pero narinig ko lang naman to ha. Baka sabihin nyo, alam na alam niya. Minsan nga, di ba ang challenge ng mga lalaki pag may asawa na, yung mga babae, mga moody yan. Di ba? Parang hindi kayo makatingin sa akin ah. Yung mga babae, moody yan. Natural lang naman, di ba? Itong tipong pambihira, ang ganda-ganda ng sikat ng araw. Ang ganda ng sikat ng araw, no? Pero yung bahay nyo parang may bagyo. Kasi, di mo yung asawa mo, naku po, parang gumukilimlim yung yung panahon, imbis na, di ba? Ganun po yung mga challenge sa mga mag-asawa. Natural lang yan kasi nga, di ba? May swing yung ating mga, anong tawag doon? Swing? Moody? So, sorry lang ha, sa mga, di ako nakaka-relate talaga, di ba? Di ba? Tikita nyo, di ako nakaka-relate. Ba yan? O kaya naman, nainis ka sa ka-cell group mo. Ayan. Sa ka-cell group mong, di ba? Di ko alam ha kung anong mga issue nyo, pero marahil lang. Baka lang naman, di ba? May kinainisan ka sa cell group mo. O kaya naman sa ka-churchmate mo. Natin. Ang daming bakit ganyan kayo sa akin? Uy, wag nyo ako abangan dyan sa labas. Di ba? Sa katrabaho mo, may problema ka rin ba? Sa kaklase mo, nainis ka, puro cheat ng cheat. O kaya naman, yung family natin sa bahay. Lalo yung mga kapatid mo, yung mga kapatid mo, mga ate kuya, ganyan. Nakaka-relate ba kayo guys? Parang hindi. Parang nagsasalita lang ako mag-isa dito. Amen ba guys? Nakakainis ba na kapag sa bahay, may kapatid ka na tamad na naman. Tapos, ganito, ganyan, ganito. Tapos ikaw papagalitan ng mama mo, bakit hindi nyo ginawa to? Alam mong kasalanan ng kapatid mo, ikaw yung sinisi ng magulang mo. Maybe ganun yung mga sitwasyon, no? Pero normal lang guys talaga na may kainisan lang tayo. Kasi nga, tao tayo at may emosyon. Mas lalo na guys, pag sa Kristiyano ka na. Yung tipong, ina-expect mo na yung ka-churchmate mo o yung believer na churchmate mo, yun yung mga taong magiging malapit sa'yo.
Pero sad to say, ang nangyayari is parang ikaw yung kaaway. Nagsisilbing, anong tawag na sa term na yan? Nagsisilbi kang palamuti ng salita kapag ano. 'Di ba? Pag kakala natin pag Kristiyano na parang ka-vibes na natin agad eh, ano? Pero hindi po ganun, guys. Iba-iba talaga ang character meron tayo. Hindi natin masasabi na yan pala yan yung mga taong mas kainisan mo pala. Buti pa sa unbeliever, maintindihan mo pa sila, di ba? Sa unbeliever, maintindihan mo pa sila na, bakit ganyan siya? Bakit ganito sila, di ba? Pero sa believer, mas na-feel mo yung sakit kapag, di ba, nakaka-disappoint. Sino na naka-feel nun? Alam, pakit ang tingin sa bahala kayo dyan. No? Pero kuya, bakit kaya ako nahihirapan magmahal ng mga tao? Ano bang gagawin ko? Magpapakamartir ba ako? Papakita ko ba sa kanila na ito ako? Yung tipo bang magpa-pretend na lang tayo na ganito? Ipapakita natin na kaya natin. Pero kapatid, hindi po yata ganun yung termino o ang ating mission kung paano natin mahalin ang mga tao na palibot sa atin. Sino nag-struggle ng ganun? Lahat ba tayo? Amen, amen po. Lahat po tayo. Wala pong exempted dyan. Kasi yun po pinakamahirap na challenge, ang magmahal. Kapag hindi ka handang magmahal, guys, kailangan mo munang masaktan. Look. Now, let's take a look na lang naman sa ating passage, no? Sa Matthew chapter 9 verse 35. Na kung saan si Jesus Christ ay pumunta dun sa isang village kung saan dun siya nagtuturo, nagpipreach ng gospel and nag-heal po ng mga may sakit, no? So, makikita natin dito sa verse 36, nung nakita daw niya yung crowd, when he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless. Sabi sa passage, like a sheep without a shepherd. So, kung mapapansin ninyo, mas klaro na ang keyword dito is compassion. No? Compassion. Now, let's talk about compassion. Ano po bang meron sa compassion? I believe, kapatid, mahirap magmahal kapag wala po tayo niyan. Pag walang compassion. Para lang tayo nagmamahal na nag-aaksaya ka lang ng panahon kapag wala tayong compassion. Wala kasing motivation walang bigat kung bakit tayo nagmamahal sa kanila. Sa parents natin, sumusunod tayo sa bahay, sa mga trabaho, gawaing bahay. Hindi natin kayang sumunod, bumangon kapag wala tayong compassion sa kanila. Papakita natin sa kanila na ganito, inaantok pa ako, gusto ko pang matulog. Madaling magreklamo. Di ba? Ganon din sa church, madaling magreklamo pag walang compassion. Example ng, yung nangyari, di ba? Nakita niya yung crowd. Nakita ni Jesus Christ yung crowd. Tayo, pag nakita natin yung crowd, imagine mo, nandiyan ka rin sa situation na nakita niya yung crowd. Sa village na yan, nandun ka, isa kang witness na nakikita kung ano ginagawa ni Jesus. Ano kaya nakikita mo? Marahil may sakit sila, ang daming may sakit, tapos ang daming mga tao na nakikinig kay Lord. Pero, si Jesus, iba ang nakikita. Marahil yung ating mga mata lang na physical, iba ang nakikita. Naawa tayo, di ba? Nafe-feel mo ba ang awa kapag nakita mo yung isang pulubi na may sakit, tapos humingi na lang ng pera, wala siyang magagawa, hindi siya pwede magtrabaho kasi nga may sakit. Anong nafe-feel natin? Naawa, di ba? Nakakaawa. O kaya naman yung may bata, nawala ng parents, namatay, walang kapatid, walang kamag-anak.
Siya na lang yung nagsusurvive, nagsusustento ng kanyang kakainin. So, ang ginagawa niya, andun, humihingi na malimos. Bata eh. Hindi niya alam kung anong hanap buhay o anong gagawin niya na paraan, di ba? Natural na response niya is talagang maghihingi talaga siya. So, sa tingin niyo, nakakaawa. Di ba nakakaawa? Minsan nga, naiyak pa tayo pag ganun eh. Yung aso nga, naawa ka pa kapag walang naghahalaga eh. Di ba? Lalo na pag, bayan, sorry, napubulol ako. Lalo na pag tao. Kasi may kaluluwa yan. Di ba? Iba ang pity o naawa tayo. The word pity, no? Yung naawa ka lang, ibang naawa ka lang. Iba lang din po na usapan kapag may compassion ka na. Sabi nga sa isang quote, pity only makes us cry, but compassion moves us. Alam niyo ba yung nakita niyo sa verse? He had compassion on them. Anong ginawa ni Lord? Kumilos siya, di ba? So, ang pagkakaiba ng naawa ka, umiyak ka lang. Pero pag may compassion tayo, kikilos tayo. May gagawin tayo. Amen ba? So, ang pagkakaiba, malaki po yun. Napakalaki ng agwat ng sinasabi nating pity at compassion. Pwedeng naawa ka, nasaktan ka, naawa ka, pero wala tayong ginawa. Hindi po yun compassion. Pero pag ikaw mismo ay kumilos, tinulungan mo siya, bumangon ulit, yun yung compassion. So, it's easy to determine, di ba? Sa ating mga katrabaho, sa klase, sa bahay, it's so easy to determine people around us. Siguro yung position nila is mataas or low, rich or poor, mahirap man o mayaman yan, mga taong lovable or unlovable. But, guys, it takes the spirit of discernment to see their real condition. Hindi po natin makikita basta-basta sa ating mata na ganyan ang kanilang kondisyon. Ano bang nakita ni Lord sa kanilang kondisyon? They were harassed and helpless. Marahil naawa tayo, nakita natin sila na wala silang makakain, wala silang bahay. Yun lang yung nakikita natin, pero deep, mayroon pang mas malalim dun. Ano pong kulang sa kanila? Yun po ang spiritual. Salvation. Yun nakita ni Lord, harassed and helpless, like a sheep without a shepherd. Blessed nga tayo, di ba? Kasi may parents pa tayo, meron tayong mga income, meron tayong, kahit nag-boarding house lang tayo, okay lang yan. At least may tinitirhan. Di ba, mas blessed ka? Kahit konti lang yung allowance mo, kaya mong i-survive isang taon. Isang linggo, kaya mong i-survive para lang makapag-aral ka. Makapag-aral tayo. Ako, naranasan ko rin yan. Yung tipong hindi ka hingi sa parents mo kasi ayaw mo na masabi nila na napakabigat naman. So, ganun guys, napaka-bless pa rin natin, no? Pero mas bless ka kapatid kasi may Lord tayo. Amen ba? Mas bless ka kasi nandyan ka na. Yun po yung mas importante. Hindi naman importante kung mayaman ka pero wala kang Jesus, hindi po yun. Ang importante kahit mahirap tayo, nandyan si Jesus. Yan lang naman po importante sa buhay, di ba? Maraming yung nagpapakayaman, pero guys, saan papunta ang kaluluwa? Nagpapakaluho. Pero hindi nila alam ang kondisyon. Amen ba? Parang seryoso na. Nagseryoso tayo agad. Natakot ako. So, ayan, pag-usapan natin kung ano bang characteristics ng compassion. Di ba pag kanina,
ang ginawa ni Lord is kumilos siya. Ang ginawa niya, nagtiteach, nag-heal, nagpipreach doon sa village na yan. Lahat, ginawa niya. Nagpakain pa nga. Kasi yun yung ginagawa ng compassion. Ang characteristics po ng compassion is, una, kumikilos. Tagalogin na lang natin ha, kumikilos. Tignan mo yung kapatid kung kumikilos pa. Maraming kikilos kapatid kapag ikaw ay may compassion. Natural, number 1 ang wallet. Sa mga leader dyan na karelate kayo, number 1 ang wallet talaga, kikilos din yan. Oo guys, kala mo katawan mo lang kikilos, mga bibig mo. Pero wallet maya-maya, yung wallet talaga ilalabas mo yan. Siyempre, mag-win tayo tapos yung wala silang laman. Yan tiyan nila, hindi sila masaya. Tapos, hindi lang wallet guys. I mean, financial ano lang naman yun, joke. Yung schedule natin gagalaw. Yung tipong matutulog ka na lang, humihilik ka na sana ngayon eh. Sarap sana, tumutuloy laway dito eh. Pero hindi eh. Magsa-cell group ka pa, attend ka pa ng church service, tapos magka-counsel ka pa pagtapos ng church service. Di ba? Kikilos talaga. Tapos, pambihira naman, isusubo mo na lang, ibibigay mo pa. Di ba? Isusubo mo na lang, sige. Okay. Sa'yo na lang. Tapos pagtalikod, yak. Di ba ganun kahirap? Pag naging sa leader ka, magiging ganun ka rin. Tatawa-tawa ka pa. De joke lang guys. Hindi ko kayo tinatakot ha. Seryoso nyo kasi. Ay kalawa, eto. Importante rin to. Yung kapag may compassion tayo, ganito eh. Hindi ka sumusuko. Ikaw yung tipong hindi sumusuko. Pag may compassion ka. Hindi ka basta-basta nag-give up. Amen ba? Amen po ba yun? Si Lord nga hindi nag-give up sa cross eh. Ako pa kaya? Tayo pa kaya? May kasabihan nga, di ba? Ito yung kasabihan eh. Falling in love is easy. Di ba? But staying in love is difficult. Yan yung pinakamahirap. Mahirap mag-stay kapag marami ng challenge, kapatid. Di ba? Amen ba? Amen. Kaya daming nangiiwan eh. Kaya daming nangiiwan eh. Kaya kasi ang daming challenge. Ang daming tumatawa. Sabihin mo nga sa katabi mo, walang iwanan ha. Oos. Totoo ba yan? Naku. Walang iwanan ha. Totoo ba yan? Sige nga. Yung mga mukha na yan, natatandaan ko yan, ha? Yung mga mukha na naka-attend ngayon, natatandaan ni Pastor. Ni sa leader, natatandaan yung mga mukha ng umattend na yan. Walang iwanan. Sige nga. Baka pag nagkatrabaho na, mangiiwan na. Uy, evident yun guys. Totoo po yun. Pag estudyante pa lang, atin ang atin. Uy, sorry ha, naging diretsa ako sa inyo. Ba yun? Totoo kasi, kapatid. Totoo po. Maraming may trabaho na nang iwan. Kala nyo, jowa lang Mga ustapang jowa lang. Hindi. Pati may mga trabaho na nangiiwan yan kapag okay na siya. Di ba? Kaya ngayong February, ang iingay na mga kala ko New Year lang, mga
lang maingay, mga fireworks display na yan. Pero pag February, maingay din pala yung mga, oy, para sagot. Yung mga single daw, maingay daw. Pag February, New Year, di ba, fireworks sa maingay. Pero pag February na, nako, yan na, yan na, yan na. Pero guys, correction lang ah. Okay lang naman mag-ingay tayo eh, di ba? Mga ganyan-ganyan. Pero yung mga kabataan na nag-aaral pa lang, guys, baka mas maingay pa tayo sa may mga trabaho nang wala pang asawa. No? Mas maingay pa tayo sa mga, may trabaho na diyan wala pang asawa, mas maingay pa tayo may trabaho, may wala ano. Ang gulo-gulo ko tuloy. Yung may mga nag-aaral pa lang, sila pang mas maingay sa may trabaho na, di ba, te? Hoy, si ate wala pa nga, tapos ako na nag-aaral pa lang, sige nga aking ingay, ganyan. Nagpo-post pa nga sa Facebook. Sana all, sana all. Di ba, mahiya naman tayo sa mga ate at kuya natin na wala pa. May mga trabaho na sila, mga professional na yan. Di ba, alam naman tayo pang mismo mag-iingay, nakakahiya. Uy, sorry lang guys, pero totoo yun. Totoo yun. Mas maingay pa tayo mga kabataan eh. Naku naman. Okay, ngayon balik tayo. Maraming umaalis kapag nahirapan na. Pag maganda ang sitwasyon, okay lang. Pero pag mahirap na, yun na. Doon na nagkakatalo. Doon na nakikita. Doon na lumalabas. Mahirap talagang mag-stay. Mag-asawa nga, naghiwalayan pa. Di ba? Paano pa kaya kung mag-jowa lang? Kaya nga kung may liligawan kayo ngayon, kung magkakajowa ka pa lang, the best advice, sinasabi ko sa inyo, kung masaya ka ngayon na may kachat ka, sa una lang yan. Kala mo mag-stay yan, ha? Ipakita natin na example. Ito, oh. Ito. Yan. Sa mga, yan, ha? Ito pa. Ha? Ang ganda ng ngiti, di ba? Feel na feel eh. Kala mo, ito pa. Ito pa, ito rin. Di ba? Patawa-tawa ka ngayon ha, kachat mo siya. Tapos, group chat mo pa nga, nakamute na. Mga group chat, lahat ni-restrict mo na. Siya lang ang hindi. Para lang hintayin yung chat niya, pag tumunog, ting! Oh, yun. Alam ko siya lang yun kasi nakamute lahat yung mga group chat ko. Sandali. Tapos, sabi mo pa, siya lang yung mundo mo. Siya lang yung buhay ko. Ang dami naman. Parang, grabe. Tapos, sasabi mo pa, paano na kaya kung wala siya? Tapos, pero guys, pre. Usapang pare to. Sa totoo lang, sa una lang yan. Di ba? Ito, may tip lang ako. Narinig ko lang din po ito eh. Narinig ko lang sa tabi. Alam nyo ba guys kung anong sekreto para happily ever after kayo? Narinig ko lang po yan. Piliin mo yung taong nag-stay kay Lord. Kasi yun yung mga taong mag-stay din sa'yo. Amen ba? O yan, sekreto lang to. Dito lang yan ha. Huwag niyong sabihin sa iba. Kung sasabihin niyo sa iba, sekreto lang din sabihin niyo. Amen ba? Piliin mo yung mga taong nag-stay kay Lord. Kasi yung mga taong mag-stay sa'yo. Yung mga hindi nag-stay kay Lord, wag mong pipiliin yun. Mahirap yan, kapatid. Delikado yan. Sabi mo nga sa katabi mo, delikado yan, pre. Pre.
Tawa tuloy ako eh. Ayan. So, ayan, pupunta na po tayo sa ating main na points. Ano? Pasensya na, pinapatawa ko lang kayo, pero totoo yun. No? Now, ngayon, talaga naman, di ba? Saan ba galing ang compassion? Paano ba tayo mag-stay? Ano ba mga tips para tayo mag-stay dyan kay Lord at magkaroon po tayo ng compassion katulad ni Lord, no? So, number one na ating gagawin is ito. Intimacy. Yan po ang sikreto ng mga taong nag-stay kay Lord. Intimacy. Ano po bang ibig sabihin ng intimacy? Yan ay isang relasyon na hindi pang mababawan lang. Yan po pang malaliman. Amen ba? So ito po ang ating main point natin, intimacy. When we have an intimate relationship natin dyan kay Lord, sigurado magiging compassionate din tayo. Sa ating intimacy kay Lord, kasama riyan ang ating personal time, ang ating prayer, ang ating word meditation. Diyan po na-develop talaga ang compassion. Amen ba? Diyan po lahat nagsisimula, kapatid. Kaya ang sekreto to stay in love is an intimacy. Ang mag-asawa nga, di ba? Bagong kasal. Halimbawa, kakasal ka. Sasagutin mo ba ang taong ito kung hindi kayo intimate? Di ba hindi? Alanganin yun. Kasi wala pa kayong relasyon na malalim. Di ba? Sasagutin mo lang ba siya dahil gwapo siya? Dahil maganda siya? Ganun ba yun? Dahil mayaman siya? Dahil nasa kanya ng lahat na nakita ko? Yun lang ba yun, guys? Di ba? Ang babaw nun, kapatid. Same is true with Jesus. Kailangan malalim eh. May lalim po. Di ba? Kailangan natin po magkaroon ng lalim dyan kay Lord. Kasi, kapag may lalim po tayo kay Lord, ibig sabihin yan, malalim na po ang pagkakilala mo kay Lord. Hindi ka basta-basta eh, di ba? Kasi may intimate ka kay Lord. Meron kayong secret na lugar kung saan kayo laging nagde-date. Ganyan ba? Kaya nga tayo tinuturuan sa mga sigop natin mag-journal eh. Parang tahimik. Ayaw nyo sa akin, bahala kayo. Di ba? Ang intimacy po, kapatid, is parang cross lang yan. Ano ba yung cross? Di ba, ito. Una yung nakatayo. Horizontal. Nakatayo yan. Para sabihin nyo, pare ako nagaganon ha. Horizontal. No? Loving God first. Ito eh. Yan yung number one. Yan yung cross eh. Tapos yung vertical, yung nakaganon. Loving others. So tignan natin yung verse na ito. In verse Matthew 22, verse 37 to 38, ito nga, di ba? Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is first and greatest commandment." So, ibig sabihin ito, number one. That is the horizontal line. Kay Lord muna. Tapos, yung vertical naman, ito. And the second is like it. Love your neighbors as yourself. Hindi po tayo pwede magmahal ng neighbors. Bakit? Basta-basta ha, kung mahalin natin ng ating neighbors agad, na walang pagmamahal kay Lord, ang mangyayari niyan, masasaktan ka lang. Madaling masaktan, kapatid, kapag nag-number 2 ka. Pag neighbor agad yung inuna mo. Oo, madaling masaktan. Sino yung mga taong neighbor na yan? Sino-sino yan? Marahil yung crush mo nandyan. Neighbor ha, hindi lang yung neighbor, hindi lang yung kapitbahay. Generalize po yung meaning nito. Siguro yung ex mo, neighbor mo rin yan. Yung ka-churchmate mo, neighbor mo rin yan. Pati nga kaaway, neighbor din eh. Kasama dun sa neighbor ang kaaway. Ibig sabihin, kung sino ang kaaway natin,
Yun po yung mga neighbor natin. Guys, kapag inuna mo yan sila, ano mangyayari? Baka nagbuburoksing na kamo. Imbis na magkakasundo kayo ng kaaway mo, inuna mo kasi si neighbor, nagburoksing lagod ka mo nga doha. Kasi wala si Lord eh. Inuna mo yung neighbor. So, next time na kapag magmahal tayo ng ating kapwa, unahin muna natin si Lord. So, yan po ang intimacy. Yan po yung nagsisilbing foundation kung paano natin tignan ang isang tao, anong kailangan niya. No? Kapatid, sa dalawang commandment na to, huwag kang mag-shortcut. Mahilig tayo sa shortcut eh. Ayaw natin yung may proseso. Gusto natin, nandun tayo agad. Tapos na. Bakit? Kasi nga, ulitin ko, masakit yun. Masasaktan lang po tayo. Kasi pag pinilit mo, pag iniwan ka ng neighbor mo na yan, may stress ka lang. Sabi mo lang, iniwan na naman ako. Di ba? Marami pong neighbor na klase. Kaya pag pipilitin mo mag-jump sa number 2, imbes na magbabati na sana kayo ng friends mo, ng kaaway mo, ayan, mas lalong lumala. Kaya wag nating neglect yung number 1. Bakit? Kasi, once na iniwan ka ng neighbor mo, yung number 1, hindi mangiiwan. Amen ba? Si Lord hindi kailanman nangiiwan. Mga neighbors mo pwedeng mawala kahit anong oras. Pero si Lord hindi. Amen ba? And second, ito po yung kalawa. Surrendered life. Ang una is intimacy, and ang kaduha is surrendered life. Bakit po ba surrendered life, kuya? Kung nais natin maging compassionate sa ibang tao, kailangan natin mismo tayo ay sumuko muna. Ang tanong, sumuko ka na ba? O buong-buo na ba ang iyong pagsuko? Kapatid ha, ito. Bakit nga ba surrendered life? Kailangan natin kasi mamuhay ng may pagsuko. Hindi tayo magiging good testimony pag wala tayong surrendered na life. Mahirap po maging good example pag hindi po tayo surrendered. Surrendered life means to lay down our everything, our own rights. I-give up natin yung crown natin. May mga Kristiyanong surrendered ng buhay. Tignan mo sila ha. Kung sino pa yung mga surrendered o sumuko kay Lord, yung pa yung mga victorious. Sa mundo, pag may kasalanan ka, talagang kulong ka. No? Mahuhuli ka, kulong ka. Pag may malaking kasalanan mo. Pero pag tayo mismo ay sumuko kay Lord, hindi ka kulong. Ligtas ka. Kasi bayad ka na. Yun pong pagkakaiba ng pagsuko sa mundo at ang pagsuko kay Lord. Minsan nga, sinasabi ng mga tao, ang hina mo naman. Pag sumuko tayo sa mundo, sasabihin ng tao, mahina ka naman, wala ka namang kwenta. Yun yung sasabihin ng tao sa atin. Kala nila mahina tayo. Pero kapatid, ang tunay na pagsuko, yun po ay kalakasan. Diyan nagsisimula ang tagumpay. Pag kay Lord ka sumuko. Kaya ang sikreto ng mga victorious na Kristiyano, yun po yung mga sumusuko kay Lord. Kaya kung gusto mong maranasan din, kapatid, ang breakthrough sa buhay mo, sa buhay natin, unang-una mong gagawin, sumuko ka muna. Marahil, may kailangan po tayong bitawan at talikuran. Mahirap po talaga maging sold out ang buhay kapag meron tayong ayaw nating bitawan sa ating mga kamay. Di ba ang pagsuko, ganito, nakataas ang kamay. Kailangan nakabuklat yung kamay. Pag yung pulis sabi niya sa'yo, taas ang kamay. Tataas mo yung kamay mo, bitawan. Pabitawan yung lahat kung ano yung meron sa'yo. Tataas mo yung kamay mo. Hindi ka pwedeng gumalaw. Tapos, dadapa ka. Tapos, pusasasan ka na, makukulong ka na. Pero kay Lord, tataas lang natin yung kamay. Symbols na tayo'y sumusuko nga. Bibitawan natin at tatalikuran.
Ang pagkakaiba nga lang, pag sumuko tayo kay Lord, panalo ka. Amen ba? Sino na ang sumuko dito? Sino pa ang gustong pero wala, kunti lang yung sinuko. Walang, sumuko nga pero walang binitawan. Pwede ba yon? Sumuko tayo pero walang binitawan. Pwede yun. Pero kapatid, gusto ni Lord, may bibitawan ka muna. Walang maiiwan sa'yo. Yan po ang tunay na surrendered life. Ang breakthrough po kasi kapatid, hindi talaga yan, hindi mo talaga maranasan yan kapag meron kang hindi binibitawan. Kailangan nating bitawan muna yan para ang Diyos ay kumilos talaga. Nakikita ni Lord kung anong laman ng bulsa mo. Sabi ni Lord, tanggalin mo. Nakikita ni Lord kung anong meron dito. Pag hindi po natin yan binitawan, sigurado kapatid, wala. Hindi po natin maranasan ng breakthrough. Alam niyo po ba ang maganda sa pag-surrender kay Lord? Inaalaw po kasi natin ang kapangyarihan ng Diyos ang siyang kumilos. Totoo po yun. At marami nang nagtetestimony niyan. Amen ba? Sinong gustong sumuko na dito? Huwag kayo matakot sumuko, hindi ko kayo sumung sa pulis. Si Lord, sa Kanya tayo susuko, kapatid. Kung gusto natin maging compassionate sa ibang tao, unang-una, suko ka muna. Bitaw muna, bitaw, kapatid. Huwag kang mag-alala, hindi ka makukulong. Si Lord ang magliligtas. Kasi nga, bayad na tayo. It's already finished, sabi ni Lord. Di ba? Amen ba? Sa Lord, kung ganun nga, yun ang tunay na tagumpay ng isang Kristiyano. Wag mong kakalimutan yan. Ang ikatlo naman, ito. Learn to forgive. Ito yung pinakamahirap gawin eh. Lalo na kung masyadong malalim yung sakit. No? Ito yung pinakamahirap gawin. Marami pong hindi pa na marahil sa atin, ito yung pinakamahirap talaga na gawin kapag magmamahal tayo or di ba? Magmahal tayo ng ating kapwa. Kung gaano kalalim ang sugat, ganoon din katagal kung kailan maghihilom. Sa ating pag-forgive sa mga tao, dalawa lang ang pwede nating gawin. Dalawa lang, kapatid. Either kung gumanti ka o kung magpapatawad ka. Si Satan, gusto niya gumanti ka. Yun yung gusto niya, gaganti siya. Pero si Lord, ang Holy Spirit, ang gusto niya, magpatawad ka. So, saan po tayo doon? Di ba evidence sa Bible ang forgiveness? Amen ba? Kaya nga po tayo narito ngayon kasi pinatawad ka na. Pinatawad tayong lahat ni Lord. Ganun po katindi ang forgiveness. Naalala niyo ba yung CCF, yung kay Pastor Tan Chi? Di ba? When his daughter daw got raped, na-rape yung anak niya with the 7 men na ninakawan yung bahay nila. Matagal na ang panahon yun eh. And then that time was, yung nangyaring incident na yun, si Pastor Tanchi at saka yung kanyang asawa, syempre, natural, hindi nila maintindihan kung ano yung nangyari, bakit ganun ang nangyari. Nagsiserve naman sila kay Lord. Leader sila sa isang church sa CCF. But, ang tinanong ni Pastor Tanchi, same with his wife, same thought silang meron na sabi nila, why I'm still serving God kung ganito lang din ang nangyayari? Bakit ko pa sineserve si Lord kung ganito lang din pala ang mangyayari? Yung anak namin, sa amin pa nangyari, di ba? Na-rape ng 7 na tao tapos nanakawan pa. So, napakahirap po nun. Pero alam nyo kapatid, rare lang po sa atin ang magpatawad sa ganong klaseng insidente. Napakahirap nun.
Pero alam nyo ba bakit nagkaroon ng breakthrough sa kanilang church, sa CCF? Kasi pinatawad na nila yung 7 criminals. Mahirap yun na desisyon, kapatid. Ang bigat-bigat nun. Pero pinili nila magpatawad pa rin. Tignan mo yung church ng CCF ngayon. Grabe, di ba? Evident ba? Di ba nag-boom yung kanilang ministry? Amen ba? Ganun po katindi ang forgiveness kapag tayo po mismo ay nauna. Huwag natin silang paunahin. Tayo mismo mauuna kahit sila nakagawa ng kasalanan sa atin. Si Lord nauna na. Pagpapahuli ka pa ba? Amen ba? I know that there is some issues in our personal experience. Marami, mabigat. Hindi po pare-pareho. Iba-iba ang bigat niyan. But it doesn't make any excuses what Jesus did on the cross. Pero the Bible tells us that the greatest miracle ever happened is forgiveness of sins. Amen ba? Laging pasalamat natin kay Lord. Yun pong pinakamalaking milagro na nangyari sa history. Ang forgiveness ng ating mga kasalanan. Kaya mayroon tayong salvation ngayon, kapatid. Amen ba? Amen. Diyan po tayo mas, diyan natin nalaman bakit kaya ngayon, di ba, sa ating mga kapwa, pag may nakagawa, simpleng kasalanan lang, ba't ang hirap magpatawad? Kung paulit-ulit na lang, di ba? Pero sabi sa Matthew 18, ito, verse 21-22, Then Peter came to Jesus and asked, Lord, sabi ni Peter how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to 7 times? Sabi ni Lord. Jesus answered, I tell you not 7 times, but 77 times. Ano po bang ibig sabihin nito? Hindi 7 times, kapatid. Sabi niya 77 times. Ibig na 7 times lang, dagdagan mo pa. 77 times. Ibig sabihin niyan, walang katapusang pagpapatawad. Wala pong hangganan ng pagpapatawad. Si Lord sa cross, hindi po siya nagsabi, ganito lang anak ang kaya kong patawarin sa iyo. Amen ba? Lahat bayad na. Lahat tapos na. Kaya sino po ba tayo ang hindi magpapatawad, di po ba? Sino po ba tayo? Kaya kung gusto nating matutunan magmahal, dapat handa rin po tayo magpatawad. Amen po ba? Ang seryoso na. Kasi ang tao nagfe-fail po talaga. Hanggat nandito tayo sa mundong ito, maraming taong nagfe-fail talaga na hindi natin akalain. Mismong close friend natin nagfe-fail. Tayo pang nasasaktan. Ating parents nagfe-fail din. Ating mga leaders nagfe-fail din yan. Wala pong perpekto. Kaya nga po si Lord nagsabi dito, alam niya kasing condition natin as tao, alam po niya ang ating condition. Ito po tayo eh. Kaya nga niya dinagdagan 77 times. Hindi lang 3, hindi lang 7, hindi lang. Dagdagan mo pa. Amen ba? Kaya ganun, kapatid. Kahit gano'n man kabigat, mahirap magpatawad, ibigay mo na lang kay Lord. Si Lord ang bahala. Nagpapatawad si Lord, tayo rin din po ganun. Kaya, walang anong bigat ang kasalanan ang hindi kayang patawarin ng Diyos sa krus. Lahat yan naroroon na. Kaya sino pa ba tayo ang di magpapatawad talaga, no? Amen ba? Kapag nahirapan tayo magpatawad, look at the cross. Tingnan mo ang cross. Walang cross dito. Pero tingnan mo ang cross. No? That's how God forgiven you. Excuse me. Eto. Pag di tayo marunong magpatawad, marahil
isa rin po itong maghihinder sa pag-growth natin. Ito ha, it hinders us to grow compassionate. Dito po sa verse natin, ayan, sa verse 37, ito na. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore send out workers into his harvest field. Guys, hindi natin kayang gawin to kung hindi tayo magpapatawad. Kung hindi po tayo surrendered. At kung wala po tayong intimate relationship. Sino pa ba ang papadala ni Lord sa harvest field na nariyan, naghihintay? Hindi si Lord magpapadala ng CEO, hindi si Lord magpapadala ng mga artista, mga famous doon sa harvest field. Mga talented, mga taong merong ganito, mayaman, hindi. Hindi si Lord magpapadala sa harvest field ng mga ganitong klaseng tao. Ang ipapadala ni Lord ay ikaw. Kapatid, ikaw, tayo. Ang ipapadala ni Lord yung taong compassionate. At ikaw na yun, kapatid. That's the reason why na narito ka. Agree ka ba? Agree po ba tayo? Si Lord hindi magpapadala ng mga taong artistahin doon sa harvest field. Kaya nga naririto tayo ngayon, kapatid, kasi ikaw ang gusto niyang pumunta doon. Marahil, kapatid, hindi pa tayo sumuko. Hindi pa tayo nagpapatawad. Wala po tayong intimacy sa Kanya. Yun po ang ating kailangan gawin sa gabing ito. Ganon si Lord eh. He has no limit to love us. Kasi gusto ng Lord maging parte tayo ng kingdom niya. Kaya nga marahil, konti talaga. Sabi dito, the workers are few. Ang lawak po ng aanihin, pero konti ang magtatrabaho. Kaya siguro konti lang ang magtatrabaho dahil marami pa pong workers ang hindi po nagsusurrender. Nagsurrender na pero wala pang binibitawan. Siguro marahil hindi pa nagpapatawad. Amen ba? Kapatid, let's check this ang ating mga puso, no? Kung tayo ba ay may intimacy dyan kay Lord, kung tayo rin po ba ay sumuko na. Kung hindi pa, pwede ka ulit sumuko. Pwede kang sumuko, kapatid. Pwede tayong sumuko ulit, kapatid. Kung meron tayong mga bagay na hindi binibitawan, binitawan na natin. Talikuran na natin yan. Kasi kung gusto po nating ma-fulfill yung purpose ni Lord sa atin, ito pong mga bagay ang dapat muna nating gawin. Kaya suko ka muna, kapatid. Willing ba tayo magpagamit kay Lord? Kung ang purpose ni Lord nariyan, kapatid, ang purpose ni Lord, ikaw yun. Tayo pong lahat. Kaya wag po nating sayangin yung pagkakataon na tayo pa'y buhay, kaya pa nating gawin ito. Wala pong gagamitin si Lord na mayaman doon. Hindi naman si Lord gagamit basta-basta kung hindi po tayo compassionate. Kaya konti lang, di ba? Kita nyo, the workers are few. Kasi konti lang daw ang merong ganun. So kapatid, na konti na nandoon, dapat kasama ka. If we really want to grow, bulol ako, with compassion, in compassion, and to use by God mightily, start now to have an intimacy. Simulan na natin, kapatid, ngayon, ang pagkakaroon ng intimate dyan kay Lord. Sana hindi lang po tayo attend ng service o attend ng cell group. Magkaroon din po sana tayo ng personal dyan kay Lord. Kasi alam nyo, dyan tayo mas magiging rooted. Yan po ang sekreto ng mga taong nag-stay kay Lord. Sila po yung mga taong hindi nangiiwan. Amen ba? Live a surrendered life and learn to forgive and forgive and forgive and forgive again. Walang katapusang pagpapatawad. Marahil yan, kapatid, yung mga bagay na naghihinder sa atin sa ating pag-serve dyan kay Lord. Kapag hindi tayo marunong magpatawad, dyan po tayo, in wari-wari term, nasasangko. Diyan po tayo na stuck up in English term. Diyan po tayo hindi umaandar.
Diyan tayo hindi gumagana. Ang seryoso nyo. Tatakot kayo. So guys, how to love limitless? Tatlo. Intimacy, surrendered life, and learn to forgive. That's why ang ating team talaga ngayon is love limitless. Hindi natin matutunan magmahal kapag hindi ka ready masaktan. Kapatid, kailangan mo munang masaktan para gamitin ka ni Lord. Kasi pag hindi mo ramdam ang sakit, ibig sabihin nun, kapatid, may kulang ka pa. Kailangan mo munang umiyak bago ka gamitin ni Lord. Kita nyo, lahat ng mga ginagamit ni Lord, umiiyak muna bago sila nandoon sa harvest field. Kaya ngayon, kapatid, iiyak ka sa pagsuko. Kapatid, masakit sumuko. Pag alam mong maraming mawawala sa'yo. Pero kapatid, hindi. Panalo ka, sabihin ko lang. Ngayon pa lang panalo ka na. Agree ba kayo? Sa ngayon na nandito ng mga bago ngayon, kung ngayon mo lang narinig yung pagsuko, the Lord is now touching you. Hindi aksidente na nariyan ka. Pwede po ba tayong tumayo lahat?